Hi! Ang ating topic ngayon is about masarap ba ang nararamdaman ng isang babae kapag kinakain ang kanilang tahong ng matagal. Tanong yan nila Joel Mayuga at ni Ilocano Vlog Rider. Pinag-isa ko na lang guys yung sagot kasi halos iisa lang din naman ang kanilang tanong. Kung interesado ka, please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa akin channel, please consider to like this video. Subscribe my channel, and also click notification bell icon para every time I upload sa ko, ino-notify ka ni YouTube. Ayan, so back to our topic. Ano nga ba yung nararamdaman ng isang babae kapag ka kinakain siya ng matagal? Ayan, syempre po, pag kinakain ng matagal is sobrang masarap ang pakaramdam ng isang babae. Biruin mo yun, nararomansa sila ng matagal. At alam naman natin talaga guys na sobrang matagal ang isang babae labasan. So matagal nilang maabot yung rurok ng tagumpay. Kung kakainin mo sila ng matagal, so sobrang pabor yun sa kanila at masarap yung magiging pakaramdam nila. Pangalawa, mas mamahalin ka nila, bakit kamo? Hindi kayong taong nandidiri sa kanila, pinaparamdam mo sa kanila na masarap silang kainin. Kapag kasi mabilis mo lang silang kainin, pakaramdam ng isang babae, parang nagmamadali ka, parang may lakad ka, parang hindi mo binibigyan ng time yung part niya para masarapan siya. So parang selfish mo sa part na yon na ikaw lang yung gusto mong masarapan. Pangatlo, nakakabuti ito para sa inyong pagsasama kasi mas lalo kanyang mamahalin. At kapag nilabasan ng isang babae, mas bumabata siya, nagiging blooming siya at nagkakaroon ng positive thinking. Yung bang hindi siya palaging magagalit, hindi palaging bugnutin. Kaya kung halimbawa ang inyong asawa palaging bugnutin, kainin nyo ng matagal. Yan talaga yung pinaka maipapayo ko sa inyo guys. Yung romansa nyo ng todo ang inyong asawa. Kasi namibitin yan. Gusto nyo lagi nga natitikman ang inyong pagmamahal. Ang inyong kung paano kayo magpadama ng pagmamahal sa kanila. Yan ang magandang na idudulot ng matagal na pagkain, yung hindi kayo maglamamadali guys. Kapag kinakain yung isang babae, take time. Huwag kayong magmamadali na, at ito pa guys ha, kapag kinakain yung isang babae, huwag na huwag nyong ipaparamdam na parang nandidiri kayo. Kung halimbawang may amoy sila, okay? So marami sa comment, may vlog kasi ako na about sa pagkain ng tahong. So maraming comment na what if daw kung mabaho. So okay. So kung mabaho, maraming pwedeng gawin eh. Palinisin mo siya ng mabuti. And yung the way na hindi siya ma-open, yung halimbawa magsabay kayo. Kung halimbawa matagal na kayong mag-asawa, so magsabay kayong maligo. And then, ikaw yung maghugas sa kanya. Ikaw yung magsabon, ikaw yung maghugas. Yun, yung bang parang yung hindi niya mapapansin na gusto mo lang malinisan niya ng mabuti. And siguradong-sigurado kang malinis na siya. Pero kung nasabunan mo na, nalinis mo na, tapos may amoy pa talaga, so nasa loob ang problema. Maybe may infection siya, or maybe sa kinakain, sa unhealthy food na kinakain. Ganon din naman kasi sa lalaki eh. Kapag ka ang lalaki ay kinakain, tapos halimbawa yung kanyang gata, is iba ang lasa, hindi masarap. Ibig sabihin, unhealthy yung kanyang kinakain. Yung kanyang the way na mamuhay siya, the way na kumain siya is not healthy. Kaya ganun yung lasa ng kanyang gata. So ganun din sa babae, kung halimbawa nga wala naman siyang infection, wala namang problema yung loob ng kanyang doon sa kanyang bulaklak, yun ay yung kinakain niya. Kasi minsan ang kinakain natin ay nalalasahan yan sa baba. So ganun. Or hindi kailangan niya na sigurong magpalit ng undies. So, kung halimbawa matagal-tagal nang hindi nakakabili ng undies ang inyong mga asawa, bilihan nyo na, regaluhan nyo na. Kayo na mismo ang magkusa, tingnan nyo pa sikreto yung size niya. Mas matutuwa pa yun eh. Mas matutuwa pa ang isang babae kapag na-surprise siyang binilhan mo ng panty. Madali lang naman guys, maging
faithful sa isang asawa eh, para mas madama niya yung pagmamahal mo sa kanya. Yung mga maso-surprise siya na naisip mong mabilhan siya. Yung bang kung ang pangarani mong binibili yung mga food, mga pasalubong na ganyan, chocolate, why not undies? Yung bang bagong undies, itapon mo na yung mga luma ba? Okay? So, kung ayaw naman niyang itapon, may solusyon din ako dyan, guys. Pakuluan niyo. Pakuluan niyo yung undies. Kahit sino sa inyo, kahit ikaw na lalaki, pwedeng magpakulo ng inyong mga undies. Okay? Para walang amoy, walang kulob na amoy. Magganyan kasi kapag matatagal na yung mga undergarments natin, eh. Kailangan na ng pakuluan. Pakuluan niyo sa... Ayan, meron na pati akong tips now. Pakuluan niyo sa ano... Sa may asin, tapos suka. So, sa ganyang paraan namamatay yung bacteria. Yung hindi natin nakikita ang bacteria na nakapaloob doon sa undergarments natin. Okay? So, ganun yung mga simpleng technique. Yung sinasabing galaw ang hokage, kung hindi mo na lang sasabihin sa kanyang mabaho siya. Ikaw na yung kusang gumawa. Yung mga... Gagawa ka ng alibay sa mga ganong eksena. Gagawa ka ng alibay para sabihin, para maging mabango. Okay? So, kapag lahat ng yan ay nagawa mo na, siguro, naririnig ko to sa friends ko, try toothpaste. Pero hindi ko siya talaga nare-recommend, guys, kasi ang mga ganyang bagay is nakaka-dry. Nakaka-dry doon sa bulaklak. Okay? So, kapag ginamit, so makaka-irritate yun si skin. Alam naman na ninyo, guys, na sensitive ang skin down there ng mga babae. So, kung wala nang lusot talagang may amoy, so, tiisin nyo na lang, mahal nyo naman yun eh. Pinili nyo yun. Kayo lang naman, kung nasisiguro naman ninyong kayo lang talagang pumapasok doon sa bulaklak na yun, so, tiisin nyo na lang kung talagang ganun. At mayroon pa pala, kung halimbawa may buhok-buhok man yan, so kailangan siguro nga alisin na yung buhok kasi ang buhok is one of the reason kung bakit nagkakaroon ng amoy. Pero ang buhok din is nakaka-protected against infection. Okay? So kung may buhok, so kailangan laging maglinis. Kung tamad siyang maglinis, so paahitin mo na lang. Sasabihin mo, darling, gusto kong matry yung walang buhok. Ganon. So, mga ganong eksena, huwag mo sasabihin mabaho. Baka hindi ka na makascore. Okay? At yan lamang po ang aking vlog for today. See you on my next one. Have a good day today.